Bata pa kukul. Ang kokokol. Tagol. Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya, ako, si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Taong 2013, naging isang malaking balita sa buong mundo ang Thai couple na sina Ekachay at Laksana Tiranarat mula sa Thailand. Kinilala kasi sila ng Guinness World Records matapos makapagtala ng record para sa World's Longest Continuous Kiss. Ang halikan ng nasabing couple na sina Ekachay at Laksana ay tumagal ng 58 hours and 35 minutes. Ilan? 58 hours and 35 minutes. Mahigit isang araw silang naghalikan. Hindi... Dalawa. 58 hours eh. Mali compute mo, Manggas. Okay, bye. Basta 58 hours. Sabi ko nga, mahigit sa isang araw. Mahigit sa 2 araw. Tinangaan sila. Napipikon. Ipagtalo pa. Compute mo, 24 plus 24. Oh. Okay. At dahil doon, hindi sila natulog sa kabuuan ng challenge. Subalit, ang nasabing Thai couple ay hiwalay na. Sabi naman nila, naging magkaibigan at maayos pa rin naman ang kanilang paghiwalay. Hindi na dinitalye kung ano ang dahilan. Pero... nabahuan sa laway. co-parenting na lang daw sila. At iyan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nakahumalik. Gutom eh, gutom. Morning call. Morning, Dix. Kabisyo, feel good morning! Thank God it's Friday, March 7, 2025. May buntag kanina sa mga na-traffic. Hello po. So, oras sa 7:31 ay kasama ng pambansang angkol, Angkol Dago! Sa mga angkol. Itaas. Kamot sa mga Itaas. angkol. Kasama dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang tita Tanya Chinita. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin na Tita. Tanya Chinita. Di pambansang tita. Siya si Tanya Chinita. Kasama pambansang senior. Parang Nalipay. parang suso kung humalik. Mangkano! Oye. Isasigaw naman dyan. Isasigaw. Mangkanon, I love you! Yan ang gusto ko. Good morning. Good morning! 58 hours, 35 minutes. Mahinang nila lang. So, bali halos Uy, ikaw 3 magkano? araw, no? kasi, Grabe. 24 plus 24. Oh. 2 days na agad yun. 48 hours, 2 diba? days. Tapos kalahating araw. Grabe. Kasi pwede daw silang siyempre, hindi maiwasan, maiihi ka. O, paano yun? So, dapat nagkadikit pa rin yung labi Kaya nila. nag-break. Nagkasawaan.
Kasawaan. Dahil Kasawaan. ikaw ba naman naghalikan ng Oo. halos 2 Diba araw nga? mahigit? Oo, ako nga kapag naging jowa nga kita, manong driver, ang Oo. kiss natin once a week lang eh. Kasi pag namumay ako, Once a break week na tayo. lang? Oo. Kawawa Para naman. talagang halik na halik talaga. Ganun ba yun? Gigil na gigil. Pero kaya ba ng isang tita ang 3 araw na halikan? Basta may 1 million ako. 1 million? Bakit ako magpapalibre? Oo nga, no? Diba? Wala nang libre gayon. 1 million. Ang couple, dahil sa contest na yung tits, nakapag-uwi sila ng 170,000 pesos. Dollars. Pesos. Dati yun. Pwede na. Couple naman sila. 2013 pa naman yun. Oo. Naibalita Wala na ito pang ngayon. nag-break ng record. Ang nakapag-break ng kanilang record ngayon ay GWR Longest Kissing Marathon na. Yun na yung gumagawa. So sa couple wala pa. Ako ang bibreak niyan. Try natin. Break natin dito. Isang linggong halikan. Lunes. Ayaw. Ibuo kalimutan. Ayaw, hindi ka, alam mo, yaman-yaman mo yung ngipin mo, bulok yung bagang. Oh, Hindi mo ba alam? Blackboard yan. Ayoko. Pinapastahan ko yan sa dentist ko. kaya pala blackboard. napapansin ko sila, Uncle, pagkausap ka malayo, ayaw lumapit sa'yo. Iba yung buga mo maladragon eh. Kasi ang distansya, pag mayaman ka na ano sila na Intimidate. na-intimidate sila. Kaya mayaman ako Ganun Di, ako. di mo, kahit isang di pa lang yung pagitan natin. Kaya pala parang amoy basahang nakulob, hindi natuyo. Yung bibig mo pala yun, tapos yayayain mo ko ng longest halikan. No. Pera. If the price is Akis right. muna bago pira. If the price is right, pera muna. Ay, kahit blank check ibigay ko sa iyo. Ba't blank check? Walang tatalbog lang yan. Dapat cash. Scam Old yan, cash. Scam yan. Huwag kang maniwala dyan. At kung may dala yung maleta, meron ako dyan. Isang pera, maleta. Ang tanong kung original ba yung pera na yan. Oo, Baka papacheck peke ko yan. muna sa money changer kung legit. Kung legit ba yung pera mo. Pero Correct. kakayanin nyo ba, kabisyo, ang halikan ng 2 araw mahigit? Kung may pera, Mabibreak. promise sa hirap ng buhay ngayon ang tao, kung may pera ang sagot Contest, yan. no? Oo. Kung magpa-contest ako magbibigay ng premium. Through the initiative of Pangkanor. Gusto nyong isakay natin yung brand, kahit ano, ako bahala. Ano isa Pagpa-contest. kayong brand? Kung ano mang brand nyo, siyempre. Sponsorship? Sponsorship. Kala ba natin mayaman ba't magpa-sponsor? Diba? Dapat Kaya wala. nga, ba't kukuha ka? Hindi kasi businessman yan eh. Negosyo. Negosyo. Visit. Grabe Ay, sa mga shoutout sa mga dentist yan, dentist na ba ako, Tis, para umpisa na natin? Magpa-dentist na ako para simulan na natin ang Pwede, long kiss. oo. Tapos sabi ko sa'yo, money down muna. Down payment muna. Down payment sa Oo, pasyente. oo, Sa oo. pasyente. Hindi sa akin. Sa'yo. Kala ko sa dentist. Uy, kaya pala ang ganda ng smile. Ng pasyente. Ng pasyente? Hindi, ng couple. Yung couple sila yung naghalikan Sabi niya, ma'am nga po. Sabi ng dentist. Sabi ng couple. Uy, mag-ingat kayo. Merong scammer na ganyan, Sa bahay ka lang bubunutan ng ngipin. Scammer na dentist? Hindi, yung couple. Oo. Magbibigay yan ng dollar per peki pala. Yung couple? Yung dentist. Piki yun talaga. Piki. Yung dentist. Yung dollar. Peking ngipin yung nilagay niya. Ng dentist? Ng couple. Kaya pala. Nag-kiss sila. Ng couple? Ng dentist. Uy, may crush ka ba? May crush ka na? Na dentist? Totoo. Wala. Totoong tanong, wala Wala. pa. Okay. Open ang ating linya para sa mga dentist, Ayaw mo sa kanya? I-try yung dentist? Yung couple. Mag-couple. Ano, threesome? Pwede! Ay! Uy! Oy, mamaya. Nako, tuloy-tuloy pakikinig sa 90.7 Love Radio! Kailan mo bang i-memorize yan? Basic! Metro's